Samantala, ilalim naman po sa foreshore survey mapping ang ilang dalampasigan po sa bayan ng Infanta, Pangasinan bilang bahagi ng hakbang para magkaroon ng mas malinaw na datos na magagamit sa coastal management. Tinalakay ang detalye ng proyekto sa isang project briefing na pinangunahan ng Department of Environment and Natural Resources or DNR Region 1 sa pamamagitan ng Centro Alaminos kahapon, Enero 14 ng taong kasalukuyan. Ayon sa DENR, layo ng survey na makabuo ng komprehensibong inventaryo at eksaktong mapa ng mga istruktura sa dalampasigan at salvage zone areas na magsisilbing batayan sa pagpaplano at paggamit ng mga lupa, pangangalaga ng baybayin at pagpapatupad ng ilang mga pulisiya. Para sa Infanta, saklaw ng proyekto ang mga barangay ng poblasyon, Kato at Bayambanga. Sa pamamagitan ng survey mapping, inaasahang mas mapapabuti pa ang pamamahala at pangangalaga sa mga dalampasigan sa nasabing bayan habang isinusulong ang balanseng paggamit at proteksyon ng mga coastal at salvage zone areas sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.